Hello mga Inday! Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng homemade siomai, pork at saka hipon. Ito mga Inday, meron tayo ditong siomai wrapper, 1 egg, oyster sauce, asin, paminta, magic sarap. Meron tayong hipon na dinurog ko na siya, yung slice-slice na maliliit, carrots, pork giniling, spring onion, bawang, sibuyas. Ngayong mga Inday, pagsasamahin natin yung ating mga sangkap. Ito ating giniling, half kilo. Yung ating ding hipon, 1/4. Dinurog-durog ko na yan mga Inday. Slice-slice na maliliit. Tapos, ating carrots. Ating spring onion, bawang, sibuyas. Asin, paminta. Maglagay tayo ng magic sarap. Tapos, oyster sauce. Pag wala kang oyster sauce, pwede din toyo. Saka, 1 egg. Napakadali lang mga Inday. So, haluin lang natin siya. Yan ang kadali mga Inday. Tapos, tatapan natin sa mga Inday hanggang 30 minutes. Ito lang ating pantakip. Pwede na yan. Ito na siya mga Inday. Ayan siya. Hindi na tayo gumawa ng siomai, pork and shrimp. Lalo siyang masarap mga Inday kasi meron siyang hipon. Tapos ito yung ating panukat. Ganyan lang. Yan. Tapos, hindi natin siyang iganon. Yan.
isa. Ayan ang mga inday at siomai. Pork with hipon. Ayan. Yung siomai. Babalikan ko kayo mga inday pag matapos. Ayan na mga inday, tapos na ang aking pagbalot ng aking siomai, pork and shrimp. Mamaya, lulutuin na natin yan mga inday. Yan ay pwedeng prito, pwede ring steam. Ito na mga inday, lagyan natin ng mantika. Ang ating paglalagyan ng ating siomai para hindi siya tumikit. Tapos, isa-isahin natin siyang ilagay. Ayan ang mga inday, ilagay na natin dito sa ating ayan. Tatakpan na natin. Wow! Ang sarap mga inday. Ito na yung aking siomai, pork with shrimp. Ayan na siya mga inday. Yummy, yummy. Ayan na mga inday, yung ating siomai, pork and shrimp.